Hello, Kumusta? Tita Jenny, how are you? I'm fine. Kumusta ang biyahe? It's kind of tiring because this is our 16th day touring around Europe. Yeah. We left on February 21 in the early morning at 12:35 in the morning, and then for a 21-hour flight all the way from Manila, Abu Dhabi, Rome, and then Pisa. Wow. And then from there in Italy, we went to Germany, then France, then here in the United Kingdom. I arrived last Monday, and today is a Saturday. Yeah. So what's your take with all the Filipinos that you met in Europe? Honestly, I really truly feel the love, the warmth of that love, Yeah. the trust and the support of our fellow Filipinos here abroad and here in Europe. From Italy, nung mula akong lumapag sa Italy, all the way to Germany, France, and here in the United Kingdom. Ramdam na ramdam ko talaga yung pagmamahal ng ating mga kababayan. I remember when I was in France, dalawa sa ating mga kababayan there from Barcelona, they flew all the way to Paris just to see me. Ang sabi ko nga sa kanila, I'm overwhelmed by this kind of yung pagmamahal na pinapakita ninyo. You have to spend and then sabi ko, because hindi ko kasi nalibot yung all the countries here because this is a very short visit. Yeah. And this is not actually the right time to come because it's still winter, Yeah. maginaw. And I only have roughly 3 weeks. 3 weeks, hindi nga natapos yung 3 Yeah. weeks. And it's not enough to tour the whole of Europe, especially yung kung mga lugar na may concentration ng ating mga kababayan. But I plan to come back here for a longer stay na at least kahit hindi ko man maubos, at least yung mga representative ng mga areas na marami tayong mga kababayan, makahalubilo ko, I can meet them and I can thank them personally. Kayo po, I can thank you personally because nung eleksyon, hindi ko po nalibot itong bahagi ng mundong ito because I was needed in the Philippines to campaign more there. And then I cannot campaign here in one day. So I said na win or lose, matalo man ako, manalo man, I will come back to thank you personally. And here I am, nagpapasalamat. Hindi ko man naubos, babalik ulit ako para mapaabot ko yung papasalamat. Magpapasalamat sa ating mga kababayan nagtiwala, sumuporta, tumulong po sa akin. Nagmamahal po. So ayan po, okay? Babalik po siya sa Europe. Kaya kung mga kaibigan dyan sa Europe, kung gusto nyo kayong bisitahin ni Atty. Glenchong, mag-comment kayo or mag-message kayo kay Atty. Glenchong para baka mapasyalan yung mga lugar nyo dyan at makumusta kayo. Europe is very big and that's 27 countries. Yeah. And I think that's excluding the United Kingdom kasi nag-Brexit pa lang. Oo, but ang napuntahan ko lang, hindi nga ako nakapunta na Manchester, Yun nga. to your place. Kaya akong pumunta dito sa Oo London. nga, ako pasalamat ako kay Tita Jenny. She came all the way from Manchester. That's about 5 hours drive. Yes. And 2 hours by train. By train, yeah. And you know, alam niyo naman, it's very expensive here in London to travel. So, Kaya next time po, talagang maaga kayong mag-PM kay Atty. Glenchong para ma-schedule niya talaga na mapasyalan. Lalo na yung mga lugar na hindi pa niya nabisita. So, i-PM niyo siya ng maaga. So, but I would really love to visit our fellow kababayans here, wherever you are. I would really love to visit. yeah. So, Atty. Glenchong, I think mas nakilala ka talaga ng madlang people dahil sa regarding about the COMELEC, yung Yes. sa Smartmatic. Yung election fraud issues. Yes. So magandang pagtalakayin na itong samantalahin ko na lang yung Yes, of course, pagtatanong. I did. So ganito po, yung ngayon may election na naman sa 2022. So In less than, in about 2 years. yeah, in a years. Yeah. So Less than 2 ngayon, years and a half actually. so ngayon na pa lang is gusto namin tanungin ano bang ngayon ang status ng Smartmatics, ang kontrata ng Smartmatic with the COMELEC. Po, ganito po mga kababayan, and we really need to be vigilant about this. At this time, hindi pa po nagpaparamdam ang COMELEC kung ano po ang sistema ng eleksyon na gagamitin. But of course, the presumption is automated election pa rin. But we know for a fact na pag automated elections, default talaga si Smartmatic ang kukunin nila. But we have seen that in the past elections, 2010, 2013, 2016, and even in 2019. Even the president, si President Duterte, sinabi niya yan, tanggalin nyo na yung Smartmatic because of the issue ng dayaan. Malinaw po yun. May 30, 2019, nung sinabi po ni Presidente, na tanggalin nyo na yung Smartmatic dahil nga sa issue ng dayaan.
And not only once did he say, he said it in Japan. He repeated it again when he went to Mindanao. Tanggalin nyo yung Smartmatic na yan. So, of course, kung si Comelec lang, if they really have respect, ito lang mga kababayan, isipin natin to. Tito Jenny, kung may paggalang sila sa Pangulo, if they have respect for the President, they should follow what the President is telling them. Kung ginagalang talaga natin, tayo naman mga ordinaryong Pilipino, ginagalang natin ang Pangulo, why will not the Comelec follow and respect the President's wishes? Isasabihin ng Comelec, independent constitutional body kami. Hindi po yan, lulusot lang talaga. Kasi gusto nila, Smartmatic na naman. Now, what can we do to stop this madness in our elections? Ito po, mga kababayan, malinaw po ito ha. 10 taon na po akong nakikipaglaban para sa malinis, marangal at mapagkatiwalaang halalan. May isang beses man lang hindi nila ako kinasuhan. Kung if I am just weaving a tall tale, kung ako'y invento lang po, gumagawa lang po ng istorya, without evidence, without anything to back me up, bakit hindi nila ako kinasuhan? The reason why hindi nila ako kinasuhan, even if I were saying so many libelous things against them, tinatawag ko silang sindikato, mandaraya, evil, corrupt, but they could not sue me, and they did not sue me. Why? Because they know for a fact na yung eleksyon talaga, dinadaya talaga nila. And I keep challenging them every day. Come and get me, sue me, kung kaya ninyo. Ang hindi lang nila alam, siguro nag-iisip din sila, that I still have, may marami pa akong bala laban sa kanila. Of course, hindi ko ilalabas lahat ng bala ko. I will reserve the biggest bombshells I have in my possession kung kakasuhan nila ako. And that's why they will never sue me. Kaya umabot tayo sa punto na pinatay si Richard sa Antillian. Ito yung personal aid ko, served me for 12 long years, na tinorture, pinahirapan talaga, pinatay, sinet up, dinungisan yung pangalan, pagkatao, just to warn me, just to frighten me, takutin nila ako. But they are wrong. Hindi ganyan madaling matakot si Glenn Song. So, mga kababayan, what we need to prepare is, what we need to be vigilant about is itong insidious machinations ng Comelec at Smartmatic. At this time, at least we speak, Tita Jenny, mga kababayan, hindi pa gumagalaw ang Comelec. Because gagalaw yan siya mga around end of 2020 or early 2021. Okay. So is the contract still existing or is it already? Yung contract for the 2019 elections tapos na po yun. Okay mga kababayan, okay, clear yan ha. Yung kontrata ng Smartmatic tapos na yon. So wala nang kontrata. So this As will of be now. As of now. So there is it's not even a renewable contract but it's a new contract kaya They will enter into another contract, a new contract. a new Kasi contract. mga kababayan, bawat eleksyon isang kontrata yan. Okay. So natapos na yung 2010, 2013, 2016, and 2019. Yeah. So ta 2022, kung gusto nila si Smartmatic pa rin, they will enter into a new contract. Okay. Now, tulad ng nangyari yung 2010, nagbayad po tayo ng mahigit around 10 billion pesos. For the machine, for the machines. just for the machine alone. Yeah, hindi natin binili yun, ha? Inarkila lang po natin. We rented the machines for around 10 billion. Okay. Then in 2013 elections, nagbayad tayo ng 1.1 billion to buy the machines. So you get me? So 10 billion nagrenta, tapos tapos binayaran uli pangalawang beses para bilhin na. Okay. So tanong ngayon, Attorney Glencio, yung binili natin, yan pa rin ba ang pwedeng gamitin para sa next election? Hindi na po. After the 2013 elections, 2010, nagbayad tayo. Oo. Nagbayad tayo ng pangalawang payment sa 2013 elections. After that, itsapwera na po ang mga makina. Disposable. Ginawa nilang disposable ang mga makina. Wala nang gamit yun. So in other words, In 2016, yeah. In 2016, we paid another 10 billion for rent. Then in 2019, we paid another additional 2.2 billion to buy the machines. Then after that, sa 2022, yung machine noon, Picos, wala na. Sira na yun lahat. So yung VCM, 2.2 billion na binaya natin na binili ay hindi na magagamit. hindi na yan Basura magagamit na sa yun. 2022. So nabasura na yun. Nabasura na yun. Yeah. Kayo na nga po, Tita Jenny, ang sabi ko, mga kababayan, ginawa nilang disposable ang mga makina. Now remember, it costs about 100,000 pesos per machine. And we're talking of 90,000 pieces of these machines.
ginawa po nilang disposable. Parang toothbrush na after 1 month or 2, tapon mo Tapon na. na. Oh, I mean, we Mas cannot maganda afford pa that. nga yung toothbrush kasi ilang It can last 3 months, 6 months. Exactly, ilang beses Many na times mong ginamit. magamit. Ito, ginamit mo twice lang. Tapos In 2010 and 2013, tapon. Tapon. 2016, 2019, tapon. Ngayon, bibili sa 2022, magre-rent sa 2022, sa 2025, bibilhin. By 2028, next election, tapon na yon. bakit ganun, Atty. Glenchong? Maraming pera. Nire-renta, tapos binibili, tapos itatapon. Actually, we paid Smartmatic twice. We paid Yeah, every that's election. my question. Why we are so much putting so much money on the Smartmatic renting and buying, and then it can only be disposed at the end of the You know, election? mga kababayan, they got away with it. In 2010, 2013, they got away with it. Kasi In hindi to alam ng 2016, hindi to 2019, karamihan hindi alam ito na yung nire-renta tapos binibili tapos tinatapon. Tapos wala na. papasok na naman sa bagong wala nang kontrata. gamit yon. It cannot be used anymore because these machines are obsolete. So, para ba tayong nagtatapon talaga ng pera? You know guys, mga kababayan, kung ginawa na lang natin classrooms yun, we could have given better education to our children. Exactly. Kung ginawa na lang natin yung, sabihin na lang natin, gagawa tayo ng regional hospital for one region Yeah. at a cost of 5 billion pesos. 12, we could have, by the time ngayon, nakapagpagawa na tayo ng 5 regional hospitals na mga malalaki and are well-funded. Yes. So, that's how much money we are throwing away sa Smartmatic. That's why ako nananawagan talaga ako sa inyo. My credibility is intact. Hindi po ako nila kinasuhan. They could not do anything punitive against me. At hindi ako natatalo nila. Ilang beses ko na po silang hinamon. Iharap nyo ang lahat ng komisyoner ninyo sa COMELEC, ang executive director ninyo, isama nyo pa ang inyong Smartmatic. And then ako lang sa kabila, magdebate tayo in front of the public. Tingnan natin. And they never accepted that challenge. Kasi alam nila hindi sila, they will never survive. If they will face me, I promise you, ilalampaso ko yan. Even if marami sila on one side, ako lang mag-isa sa kabila. I have 10 years of experience and evidence against them. So, ngayon, we're looking at 2022. Are we going to allow them again? Ito na ba, papayagan pa rin ba natin sila? And the President himself is already saying, tanggalin niyo yung Smartmatic na yan. Do away with that because of the issue of cheating. So, ngayon hindi pa sila gumagalaw. So, Bakit? hindi pa rin sila nagpipirmahan ng kontrata. No, wala pa ngayon. Neither the bidding. Yeah. Wala pang There's bidding no ngayon. such bidding pa. Kasi, kung magbibidding sila this early, we have so much time to stop them. Yeah. Kaya gagalaw yan sila pag malapit na yung eleksyon. Kasi, pag naipit na sila mga kababayan, ang sagot nila, wala na pong time. Wala nang time. Sige, si Smartmatic lang muna ngayon. Yan ang Sa nangyari susunod last na lang. time. I That think has that's what always been happened what last they are time, doing. yeah. Kaya ang tawag mo dyan, mantra. Mantra na, sa para na yung prayer na, paulit-ulit na lang yung prayer nila, Okay. ito pa rin. Oo. No. Wala na pong time. Sa next Okay. election na lang. Yeah. Tatanggalin natin si Smartmatic. Yeah. Wala na pong time. Next election na lang. Okay. Umabot na tayo ng 5 eleksyon. Walang time. Yun Parang na eh. palaging ganun. So, the good thing lang that's happening now is that last March 3, the Senate Committee of Senator Amy Marcos nag-conduct na ng hearing about the automated election So may system. hearing na ito ngayon sa Senado. This is the first of its kind na nangyari. Kasi dati sa panahon ni Coco Pimentel, nag-hearing, ang batas sabi, dapat magkaroon ng comprehensive review. Yeah. Sinabi ng batas, Republic Act 9369, there must be a comprehensive review of the technology used in the preceding elections. So, Nangyari ba yun? no, ang sinasabi ng batas, 12 months after the The elections. election, yeah. 12 months after the elections, ha? So, 1 year pagkatapos ng election, like 2019, dapat 2020, mag-hearing ka na. Oo. Ito ngayon, nag-hearing si Senator Amy Marcos in 8 months. So, swak siya doon. Oo. Pero sa panahon ni Coco Pimentel, hindi po ganun. Yeah. Nag-hearing po si Coco Pimentel, mga kababayan, 1 year before the election. Binaligtad. Binaligtad. Sa halip na 1 year after the elections, it's ang sa kanya is before. 1 year before the elections. Kasi ang mantra is, ay wala na pong time. Ilang beses ko na pinalabas yung mga issue ng dayaan. Ang pagsabi, ang sagot, ay wala na pong time, Smartmatic pa rin. So kaya nakakalusot sila dahil pinapayagan natin kami. Ilan lang naman kami, lumalaban ako.
But I need you to be by my side, to be behind me, para maipaglaban po natin ang ating karapatan na maging malinis, marangal at mapagkatiwala ang ating halalan. Yeah. So ngayon, Attorney Glencho, kasi hindi pa na ano yung bidding. So let's talk about bidding kasi kaming mga ordinaryong mga Pilipino, hindi namin alam paano ang proseso ng bidding sa COMELEC. Kasi I think COMELEC does the bidding po. Yes. Sila yung nag-a-accept at sila yung ng mga kung sinong kumpanya na pwedeng mag-bidding. So in what way malalaman ng mga tao is this, kung sino ang tinatanggap ng COMELEC at sinong nag-a-approve nito na pwedeng mag-bidding sa kanila. Okay. Ang bidding po ay nagsisimula sa pag-draw ng terms of reference. Yung terms of reference po, ito po yung contract. Yeah. Ito po yung mga detalye ng mga kontrata, kung anong specifications ng makina, ilan ang kailangan. Okay, ito yung terms of reference. Once the terms of reference is drawn, actually pwedeng dito pumasok na yung dayaan eh. Doon pa lang, pwede na pwede papasok na yung Yung dayaan. terms of reference, gagawin nilang papabor sa Smartmatic. So yung iba mahihirapan pumasok. Di ba? Mahirapan ka pumasok dahil yung terms of reference, Teka, nakapabor na. sinong nagdi-decision pala doon sa mga... Ang gumagawa po ng Yung terms of reference terms sa ang COMELEC. Ang COMELEC talagang gumagawa ng terms of reference kasi sila ang procuring agency. So, meron tayong 6 na commissioners, pero merong executive director diyan. The executive director is the one that, kumbaga, ang mga commissioners, sila yung mga head. Pero, they come and go. The executive director remains the same. So, kumbaga, Until what? Hanggang kailan ang hanggang term ng siya ay executive mag-retire. director? Until retirement or sooner removed by disciplinary action. Yeah. So kung hindi ka ma-remove by disciplinary action, so hanggang retirement mo, tulad nitong kay Jose Tolentino ngayon, yung executive director mula 2010 hanggang ngayon. Actually, before that, nag-retire na po siya. Ang problema, gusto na naman niya mag-COMELEC commissioner. Pwede palang bumalik yung As a commissioner. As a commissioner. Nag-retire na siya, and then babalik siya as a commissioner. So paano siya makakabalik as a commissioner? Mapapa-appoint siya kay President Duterte. So is it by appointment? Yes, by appointment of the President. Okay. So, ang problema natin ngayon is pinagyayabang na niya na indabag na raw yung appointment niya. So, siguro... Anong qualification ng para maging commissioner? First is, ang qualifications, it's stated in the Constitution, I could not remember all. Basta majority of them must be lawyers. May age qualification Wala yan. bang, kasi dati na siyang executive director na siya. Wala siyang disqualification, pwede siya. Pwede siya, so ganun. He's qualified. Oo. Now, ang issue natin dito is, ito si Jose Tolentino, siya ang nagpatakbo ng 2010, 2013, 2016, 2019 automated elections gamit ang Smartmatic. If we cannot trust Smartmatic, I cannot trust this man. Yeah, kasi siya Simple nga lang. yung nagpasimula. Siya ang nagpatakbo eh. Kaya nga Para yun. siyang Tita Jenny, para siyang timonel ng barko. Yung timon ng barko, o siya yung taga ganun. Ang kapitan, siya yung nagmamanibela kung saan. Manibela. Ang kapitan, yun yung mga komisyoner. Okay. If we put it in an analogy, yung barko, imagine natin mga kababayan, may barko. Ang barko may kapitan. So ang kapitan, yun yung mga komisyoner ng COMELEC. Ang timonel, we call that in Cebuano timonel eh. Okay. Yung taga-drive na nasa harap. Siya yung nagmamanibela ng nagmamanibela. barko. Siya yung Okay. yan yung executive So director. ganun din pala yung Smartmatic, merong nag-ano ng Sabihin na lang siya, tagagawa ng taga-maniobra doon. yun, To be yun clear. mas clear. Okay. Ngayon, nagretiro na po siya bilang timonel. So the executive The executive director is para siyang timonel ng barko. Okay, Ngayon, maliwanag. nag-retire na po siya. Gusto na po siya maging kapitan. dahil wala na doon siya sa sa executive director, Oo, retire na siya eh. pwede pa Hindi na siya pwedeng magpatakbo ng so barko. ngayon kung Kung gusto pa niyang magpatakbo pa rin ng barko ng Mandaraya, makakapasok siya makakapasok pa rin siya, commissioner. mag-commissioner siya, mag-kapitan na siya. Kaya, So yun ang yun tutulan maliwanag. natin mga kababayan. Yun ang tutulan natin. We cannot allow this man to be a commissioner of the Commission on Elections. I stake my reputation here. Alam ko, nadawit din ito. Noong panahon na siya ay executive director, ito yung folder scam. Yung bumili po ang COMELEC ng 1,800,000 pieces of folders. Ito yung secrecy folder na sa harap mo. Pag bumoto ka, di ba may folder sa harap mo? yun. Para doon mo nung katatago, magboboto ka, Okay. balot secrecy folder.
Eh, ang folder, 10 piso lang po yan. Ang bili po nila, mahigit 300 pesos per piece. Tandaan nyo, mantakin nyo. Hindi ba ito connection ng COA? Hindi. 10 piso lang ang folder. Ba't hindi ito Sabihin na lang natin, inimprintahan ng Comelec seal sa harap at sa likod. Ang mga 20 pesos, sige sabihin natin 20 pesos. Ang bili po nila mahigit 300. I think it was 310 o kung hindi man 310, 360 per piece. And we're talking of 1,800,000 pieces. Ang patong is more than 600 million pesos. Kaso lang, nabuking sila ni Atty. Melchor Magdamo. Ito yung kasama ko rin sa anti-PICOS fraud. Si Atty. Melchor Magdamo was parang assistant ng chairman ng commissioner na napag-alaman niya ito, binuking niya ito, kinasuhan sa ombudsman. Nasuspenso yan si Tolentino ng 6 months. So may record na pala ito si ano. At least nasuspenso siya because of that. So on that ground, I'm sorry, I cannot trust the man. I cannot trust the guy. So kung kailangan So it's ipaalam your- ito sa taong bayan, I will let you know. So it's up to you to act on the information I'm giving you. So dito, ang So, magagawa natin, so- Tita Jenny, mga kababayan, is mag-ingay tayo. Okay. So ganito sa Smartmatic na to kasi it's been ilang beses na tayong yung mga kababayan natin ilang beses na nagreklamo talaga na ilang election na. So is there any chance na substitute ng Smartmatic na anong pwedeng alternatibo sa That's a very sa good question, Smartmatic? Tita Jenny. We are really pushing for the hybrid election system. Okay, paka-explain ito na Yung hybrid election system po, ganito po ang rationality dyan, mga kababayan. In the automated election system ni Smartmatic, ang boto po ninyo, ang balota po niya, binigay po ninyo sa makina. Ang makina na po ang nagbibilang ng boto. Parang ganito, in an analogy. Nagbotohan tayo rito lahat. Tapos pinal up natin yung mga balota natin. Tapos ibibigay natin kay Comelec at sa kay Smartmatic. Tapos sasabihin, ito yung analogy ha. Nagbobotohan tayo lahat. Papal up natin yung mga balota natin. Tapos bibigay natin lahat kay Comelec at kay Smartmatic. At ito ang sasabihin ni Comelec at Smartmatic. Mag-antay kayo sa labas ng silid na ito. Kami ay papasok dyan sa loob ng silid na iyan. Bibilangin namin doon na kami lang dalawa ang sila lang. nakakaalam. Sila Oo. lang. Paglabas namin ito ng resulta, tanggapin nyo. So in other words, binibilang ng makina ang ating boto na hindi natin alam kung paano nila So walang binilang. ibang nakakakita except the Comelec and the Smartmatic. Yes. O yun ang ibig ko sabihin. That's the analogy. For the Smartmatic. Kinuha lahat ang Okay. ating balota, Okay. pumasok sa kwarto, sa silid, na silang dalawa lang, si Comelec at Smartmatic. Okay. Oo. Pagkatapos sila lang ang alam kung paano nila binilang. Paglabas nila, ito na yung resulta, tanggapin nyo. Yan ang analogy sa Smartmatic machine. Binibilang ng makina na hindi natin alam kung paano binilang. Alam nyo naman, in the computer world, garbage in, garbage out. Yeah. Kung ipoprogram ko ang makina, 1 plus 1 equals 2, 2 talaga ang ibibigay sa'yo. Pag pinogram ko naman ng makina, 1 plus 1 equals 11, 11 din ang ibibigay sa inyo. Dahil the machine will only follow what it is instructed to do. So, delikado po yun. So ngayon, dito tayo sa hybrid election system. Ang hybrid election system po, ang ibig sabihin, hybrid. Hybrid siyang hybrid. Meaning to say, a combination of manual and automated. So hindi siya fully automated kasi Smartmatic fully automated. Atin, no. It's partial manual, partial automated. So paano po yun? Okay. By the way, okay, hindi ko muna kayo guguluhin. So, ito ang hybrid election system. Manual voting, ganun So- pa rin. so Walang bali- pagkakaiba sa okay. Smartmatic. Manual voting din naman sa Smartmatic sige, tayo na. Okay. Manual voting, Okay, shade. shade. Manual counting. Oh, pero nandun yung mga tao. Bibilangin na natin ang boto Dito sa may harap tao, ng publiko. hindi robot. Yes. Dito, sa hybrid, mano-mano ang pagbilang sa harap ng publiko. Mata, oo. nakikita ng Hindi sariling tulad, mata ng tao. Hindi tulad Okay. sa automated Smartmatic system na magtatago sila doon sa loob ng kwarto, sila lang ang magbibilang, wala tayong nakikita. Paglabas, papatanggap na sa atin yung resulta ng makina. Tapos may brownout pa. Okay, ito. Now, pagkatapos ng mano-manong bilangan, i-transmit na po yung resulta, papadala na sa munisipyo, mula presinto hanggang sa munisipyo, automated na po yun para mabilis. Pero may record pa rin doon yung sa manual na bilang may record. Yun nga ang point, mga kabayan. Hindi na tayo matatakot na dayain yung transmission. Bakit? Dahil binilang na yan sa presinto. May record Sa na. presinto may record na doon. Okay. Ito yung one correct count. Yes. There is a one correct count always, ang presinto. Di po ba? Yeah. Kasi binilang yan doon sa presinto. Hybrid itong pinag-usapan natin na hybrid. Hybrid.
hindi automated election system ni Smartmatic kasi yun, mandaraya talaga yun. Oo. Itong hybrid, ito yung ipinopropose natin na ipalit sa kanila. Yeah. Manong-manong butuhan, Manong-manong bilangan. Para you will have one correct count in the precinct level. Pag-transmit sa munisipyo, makikita mo doon kung dinaya. Kasi ikukumpara mo sa resulta na pinilang sa harap ng publiko. Mga witnesses doon. Yes, maraming witness doon kasi witness nandoon yung tao. Oh. Na, this is what you call correct credible count. The correct credible count can always be used to check the transmitted count. Yeah. Okay? There is one credible correct count doon sa presinto. Ikukumpara mo yan doon sa transmitted count doon sa munisipyo. Makikita mo kung dinaya ka. Okay. Sa tingin ko, wala nang mandadaya sa munisipyo dahil nandoon na sa presinto na bilang na. Maraming Tapos, tao ang nakakita. Pag hindi magtugma, that's where... No, pag hindi nagtugma, what prevails? Anong mananaig? Yung one correct count sa presinto, hindi yung transmitted count. Okay, so doon, merong ganun na, kasi doon merong nandun yung original na Yes. Ito po ang batas na ginawa ko. Gumawa pa ako ng batas, a draft bill, draft lang. So hindi pa ito napapasa? Binigay ko na po sa House of Representatives. Kahit hindi po ako congressman, since I know the system, gumawa ako, it's 45 pages. The law is 45 pages. Pinasa ko sa isang congressman para siya ang mag-file. Patungkol dito sa hybrid. Patungkol dito sa hybrid election system, ganito po yan. Unang-una, ang presinto po natin sa hybrid ay 200 lang maximum bawat butante. Ngayon, sa automated election ni Smartmatic, 1,000 po ang maximum na butante. Now, kung 1,000 ang butante, napakahaba po ng pila. Kasi kahit pa natapos yung mga bumoto lahat dito sa loob, hindi naman makalabas agad yung 20 kasi 2020 yan eh. Kasi pipila ka na naman doon sa makina. Isang balota bawat makina. No, isang makina lang naman nandoon. So para siyang imbudo. Lahat ng, sabihin natin, lahat ng nasa presinto tapos ng bumoto. Pero hindi kayo makalabas agad. Bakit? Pipila pa kayo doon sa makina, isa lang, one by one. Oo, traffic. Okay, traffic. So kaya marami po sa ating mga kababayan na hindi nakakaboto. Marami ang nadi-disenfranchise. But it's one way to cheat. Kung halimbawa, sa Smartmatic system, ito 500 ang, 1,000 ang botante. Pero 500 lang ang nakaboto. 500 lang. May 500 na hindi nakaboto. Yung 500 na yan, pwedeng gamitin yung 300 na dagdag na boto. Sila Comelec at Smartmatic ang nagdadagdag ng boto. Hindi nyo alam yun. Hindi nyo alam yun. 500 lang ang bumoto, pero may 500 na hindi nakaboto. Pero nandun sila sa listahan. Nandun sila sa listahan. Hindi sila nakaboto dahil sa haba ng pila, umuwi na sila. Okay. Yun ang gagamitin nila para iboto yung 300. Paano ito na-verify ng Comelec na talagang genuine yung mga votes na yon? No, hindi na nila bine-verify yun. Basta nagdadagdag sila. Kasi magic na yan eh. Magic na yan. So kaya dito sa hybrid, 200 lang ang maximum na botante. Bawat presinto. So, sa bawat presinto, 200 lang ang maximum. So, dahil sa proposal ko, shading pa rin, hindi natin isusulat ang pangalan. Kasi pag sinulat, matagal ang botohan. Hirapan ang teacher magbasa. Dapat printed ang pangalan para madali. So, shading pa rin. Now, kung shading, mabilis ang botohan. In-estimate ko yan na magsimula ang botohan alas 6 ng umaga, alas 11 ng umaga tapos na. Wow! Alas 11 ng umaga tapos na? 5 hours lang. Kasi kunti lang naman kunti lang 200 lang eh, wala nang pila. Mas mabilis to. Yes. At saka hindi pa tayo abutin ng brownout sa gabi. Ano ito? Pabilis na lang. I will just finish that one. Ano kasi, wala nang pila kasi wala nang makina doon sa harap. Wala nang makina doon sa harap eh. Pagkatapos mo bumoto, diretso hulog sa ballot box. Ballot box. So mabilis ang turnover ng tao. Lahat ng gustong bumoto makaboto basta within the period of 6 a.m. to 11 a.m. Pagkatapos ng eleksyon, botohan. Sugod, magsimula agad ang bilangan. So bilang na tayo habang may araw pa. Kasi kung gabi natin bibilangin ang balota, magba-brown out yan. Nanakawin ang balota, nanakawin ang ballot box. Kahit madre pa yan ang nakaupo dyan nagbantay, mawawala yan. At lalabas ang mga goons dahil madilim. Kapag may araw, walang brown out. Walang nakawan ng balota, walang nakawan ng ballot box, walang goons lalabas dahil nandoon ang mga tao. Marami ang magbabantay dahil may araw. Di ba? So, alas 3 ng hapon, tapos na pong bilangan. Alas 3 ng hapon, magsimula na yung transmission ng resulta. So, mas mabilis ang resulta. Alas 5 ng hapon, mga kababayan, tapos na po yung eleksyon. Mas mabilis. So, ngayon, attorney, ang katanungan ngayon, ang budget. Sana ang mas mura.
ang hybrid o ang Smartmatic? Ang Smartmatic, halos pare-pareho lang ang Pare-parehas ang gastos. budget. Pero there's one advantage. Dito sa Smartmatic, makina ang binabayaran natin. Ang pera na pupunta kay Smartmatic. Okay. Ang pera na nalilikom ni Smartmatic, dinadala dito sa London. Kasi nandito ang headquarters nila eh. So dito ang pera na So pupunta. nakikinabang dito. Pero sa hybrid, kailangan natin ng mas maraming teachers. So ang pera na halip na ibabayad sa Sa makina, bayan. dito natin ibabayad sa mga teachers. Ang pera ay nasa Pilipinas. So nakikinabang ang kababayan. More money will flow to our local economy. That's much. So timbangin nyo lang, sa automated election ni Smartmatic, ang pera natin napupunta kay London. Dito sa London, dito ang ekonomiya ang nagbe-benefit, London economy. Kapag sa hybrid, teachers ang babayaran natin, mas maraming teachers. We need about 900,000 teachers. And it will help the economy. Ang pera ay nasa Pilipinas. It will help our economy. So yun, So malaking benefit yun. And that's a very good question. yeah, so that's why hybrid is far much. Okay, Attorney. So i-wrap up natin sa pinag-usapan natin, and ano ba yung anong tawag nito ng hybrid system? What's the advantage of the hybrid system? The hybrid election system calls for manual voting, manual counting, and automated transmission. So, magbubutuhan tayo in the same way as pagbubutuhan ng automated election system. The same kind of ballot, shading pa rin. But in this case, only 200 ang maximum voters per precinct. Sa bawat presinto ngayon, sa hybrid, 200 lang ang botante para hindi po mahaba ang pila. Okay. So wala na pong mahabang pila under the hybrid election system as against the automated election system na 1,000 yung maximum voters per precinct. Nagkakanda traffic. So haba masyado yung pila, maraming hindi makaboto. At yun ang ginagawa ng sindikato para makapandayan. Ipapaboto nila yung mga taong hindi nakaboto. Okay. They can actually add votes because those people were not able to vote. Na-disenfranchise sila kasi mahaba yung linya. So with 200 maximum voters per precinct, mabilis yung botohan. So magsimula ang botohan alas 6 ng umaga, matatapos alas 11 ng umaga. By 11 o'clock in the morning, we can start the counting of the votes. So manual yung counting, tulad ng dati. Kailangan po nating magbilang ng boto habang may araw pa. Dahil kapag gabi po ang bilangan ng boto, nagba-brown out po, nananakaw ang balota, nananakaw ang ballot box, at lumalabas ang mga goons. Kapag araw kasi walang mga guns, walang brown out. So hindi na nanakaw ang balota, hindi na nanakaw ang ballot box. Maraming tao. Maraming tao, hindi lalabas ang mga goons. So these are countervailing measures. Yeah. Pag alas 3 ng hapon tapos na po ang bilangan, automated na po yung transmission. So, Okay. papadala sa munisipyo. So, ang epekto po niyan ay mga alas 6 ng gabi na labas na po ang resulta. So mas mabilis ito. Yes, mabilis. Tapos, kahit dayain nila sa transmission, you always have one correct count. The correct count at the precinct na binilang sa harap ng publiko. Okay. That's in a nutshell, that's the hybrid election system. Yeah. So at the end of the day, it's for the people if they want to help you. Anong dapat nilang gawin so that we can, if they're fed up of the Smartmatic, what the Filipino can do, ang mga kababayan natin na talagang pagod na sa Smartmatic dahil nga alam nila na udadaya. So kung gusto nilang gusto nilang tulungan kayo para maano itong hybrid system, anong dapat nilang gawin? Actually, as I've always repeated and again and again, we already have the power in our hands. Palagi ko sinasabi, the power to change our destiny lies in our hands. If we choose wisely, we benefit we reap the benefits of a good choice. If we choose wrongly, then we will all suffer the same collective fate. However, kung nanakawan natin yung boto, wala talaga tayong kalaban-laban. That's why we need to fight. And the power to fight is in your hands. Nasa inyong cellphone, sa inyong smartphone. Engagement and social media. That's what I have always repeated again and again. Here in London and elsewhere. And trip na ito. Ang mga politiko sa Pilipinas nagbabasa po ng mga comments ninyo. Ito na ngayon ang ginagamit nila to gauge public sentiment, public opinion. Ipalabas po ninyo inyong sentimento. Lumaban po tayo. Using the power that's in our hands, the smartphone, ating social media account, it does not cost you anything anymore. Kasi meron naman kayong internet, you need it for Google, for Waze or anything, yung pag-travel, to book or anything, lahat nandyan sa cellphone ninyo. Then the social media account is simply an added
bonus. Walang cost to you, walang gastos. Please use it to engage. Kung meron po tayong mga posts about the two issues that I've been fighting for, justice and vindication for Richard Santillan, and then hybrid election system, oust Smartmatic. Itong dalawang issue, I hope you can share, you can engage, you can comment, like, whatever you like. Palabas niyo yung sentimento, especially doon sa account po natin, Glanchong. Ito po yung account ko po is yung Glanchong number 238,000 followers. You follow para makikita po ninyo yung issues natin. We can fight together as one. So, pagbalik ko po, naging hearing na po ngayon ang Senate Committee doon sa automated election system. I will be active there, so I can give you updates. So please share, please comment. Pakalat po natin yung mga posts about justice and vindication for Richard and for Santillan and for the fight for clean, honest, and transparent elections. And also, I think You don't need to talk to the senators. You make known your sentiment. Okay. Kung may account, may social media account. Kung may social media account ang inyong mayor, governor, congressman, senators, tell them, ipakita ninyo sa kanila that ayaw ninyo ng dayaang ibayan ng bawat isa sa atin. Okay. Don Glenchon, maraming salamat at nawa sa pagbalik mo sa Pilipinas is talagang maayos lahat ng dapat mong ayusin at nawa sa pagbabalik mo sa London is sana yung kaso is talagang nasolve na. Okay. Thank you. Thank you. Ate Jerry, thank you so much. Thank you. Mga kababayan, maraming salamat. God bless. God bless you.